GB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pagtinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tuga, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. You don't come out tonight when the moon is bright. I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick child until you say. Ako po ang sanong lingkod, Mardela, daing iba, sarit sana pero tiyan. Just ain't no time to slow Pero iba na po hanggang alas 12, ng pagkaod to. Para po sa mga dugdog pang mga istorya. How can I hold? Kasarabay siyempre dyan ang bulos kan mga impormasyon na magali sa luwas sa pagi po kan Mega Force Patrol sa padagos pinila pangalap ng mga istorya. Langaning may balangibog sa manuan at sa bukawan mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan man si Pading Jomar Bien sa 1st District Analbay, Lagadi, Santo Domingo to Tiwi and vice versa. Partner Halar Mario dyan po sa City Hall, asin sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi para tutukan ang mga pangyayari dyan. Yan man si Baby Angel Mustaza sa Legazpi Port District asin sa Regional Center side. Knock on your door, ring on Mantang duman mga tugang sa your window too. Daraga area, yaon dyan si Joshua James Bino. Moon is bright. Sa Kapitolya Provincial, sa mga pagkarayad na opisina dyan, yaon dyan si Karen Ala. Sa Mobile, siyempre, Henry Daboy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Ako po ang sanong lingkod, Mardela, daing iba, sadit sanak, pero tiyan. Lado technical, yaon po dyan, mga tugang kasabay ta. Bell, Si Kuya Juna Pulis. window too. Pantang sa DCGB Social Media Department, yaman dyan si Jerome Nico Martinez. Gonna knock and ring and tap until you do. Sa newsroom, On your door, kasabay ta po dyan si Nicole. up the town you'll see. I'm gonna hoot and howl like the love Gloriani. until you say you're gonna come out. Yaon man si Shara Meleron, saka si Jenny Matthew Balyaran. Time to sleep. Garo nag-ready na ang mga ini para po sa Day 2. How? Kan sa tuyang Bicol Agri Aqua, Year 5, There. as in Earth Forum, Year 4. Gonna knock on Diyan po mga tugang sa Ayala Mall sa Legazpi. In connection mga tugang kan sa tuya man na pag-celebrate kan anniversary kan this GB 67th founding anniversary. Yan. Kan this GB sa padagos pong paglilingkod sa sambayan ng Bicolano at sambayan ng Pilipino. At ngayon sambayan ng sa mundo. Yan, saan man kayo sa mundo. Naabot na lang po sa mga digital broadcast. Yan. And siyempre, mga tugang, we would like to extend happy birthday sa mga nag-celebrate ng birthday sa ngunyan. Yan. Happy birthday sa mga pag-iriba sa Kabalikat CBCOM 430 sa Romanggi Base Chapter dyan po sa Santo Domingo. 43008 Sir Dennis Calleja, happy birthday sir.
More life, prosperity, and happiness. And siyempre, sa Satuyang Padi, yan, ang governor kan Kabalikat Cibicom, Team 1001, yan. Ali po dyan sa 333, Kabalikat 333 sa Ligaw, si Sir Marvin Robles. Sir Gob, maray na agatabi. Yan. Good morning sa imo, Padi. Long time no see. Yan. Kaya po, Tabi. So, since iba pang nag-celebration ng birthday, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Okay? At sa mga pag-iriba niya, to siyempre sa Kabalikat Cibicom, sa inman kamo, mga tugang sa mundo. Partikular dyan po sa Santo Domingo, ayan, kay Sir Francis Buale, sa mga presidente, kan Kabalikat Cibicom 430 sa Rabanggi Base yan. Garumari, di na naman kita, no? Pakaya na sa Sarong Simana. All roads leads to Campo Santo. Malapit na, di. Ang mga kababayan to, pasirin naman sa Campo Santo, marilinig mga tugang po niya sa Sarong Simana. Di ba? Punpit sa 27, pasiriring na naman kita kaanduman. Ta, kunyang baga, November 1 and 2, mga tugang, yun na yan ang November 1 is All Saints Day, and then November 2 is All Souls Day. Kaya lang nagiging practice baga yun na, di pag All Saints Day, sa kanado naman sa Campo Santo. Yung aldaw ka mga santo, naduruman sa Campo Santo. So aldaw ka mga kalag, mga tugang kulang na naduruman. Pangyari, di, parang nabaliktad. But anyway, padagos po ang preparasyon ang mga MDRRMOs nagpreparar na kasi ng incident management team. Pagkatapos siyempre ang kapulisan, nag-ready naman mga tugang ka mga i-deploy ninda na mga tauhan o PNP personnel sa maniba-ibang mga Campo Santo, Columbarium, mga memorial parks, mga public cemetery, mga tugang, pigdudutian ang kan mga kapulisan to make sure na sabi nga ni dai po magkaigwanin rimalaso as in dainin may mag-abuso. So sigurado po yan ay papautob giraray ang liquor ban sa Laugang Campo Santo. Ano? Bawal magtsinda at saka bawal po magpatuwal-tuwal sa Laugang Campo Santo. Adi, irespeto taan sa itong mga mga departed ones, hindi pa nga jita po sinda. Alright, so yun po yan ang mga kasiributan naman by susunod na simana hanggang sa pitsa 1 in 2 mga tugang. Sana po walang masamang panahon. Adi, tangani po na makabuelo man sa mga kababayan tayo. Normally, minauruli sa tuya po ng mga harali sa Manila, lalo na kung may semestral break na. Parang sem break na yata next week di ba? Mauruli para makasala mo, parang reunion nila. Kaya minsan sa sobrang kaurugmahan, gigibunin dang party area ang Campo Santo. Pero ganyan, may mga regulasyones niya, kaya bawal na. Bawal na. Okay? So yan po, Tabi. And siyempre, dumang po sa mga kababayan niya to, mga tugang, kung gusto po nindong madangog, as in magpartisipar sa tuya po na Bicol Agri Aqua and Earth Forum, magpa-share po kamo dyan sa Ayala Malls. Bukas na ngo yan, no? Pwede kamo makabakal kay mga maniba-ibang produkto kan mga farmer organizations and cooperatives na kaya nagpartisipar po dyan sa expo, yung pong para ipresentar sa inyo pong mga products sa tuya pong mga kababayan. Kadakol, may mga produktong hali sa pili, produktong hali mga tugang sa kamote, may pansit kamote na dyan, di ba? Pagkatapos produkto, mga tugang na hali sa nyug. Kung nahiling na chicken nyug ganisa, sing kaduman John. Chicken nyug ganisa. Yung gano'n naman. May longganisang gawa sa nyug. Yung gano'n naman. Chicken nyug ganisa. Diba?
Pagkatapos igos yan siyempre yung pamoso, mga tugang na ginubatan longganisa, mayroon po dyan. And then, mayroon tayong ano dyan, yung substitute, mga tugang sa meat. Kung nabuo mo ng meat, yung produkto na yun na parang meat, meat, pangpalit sa meat. Pero plant-based siya. Yaon po dyan mga tugang, may naka-display dyan sa Ayala. Diyan po sa mga booth dyan kang sa Bicol Agri Aqua. Pasyalan nyo at try nyo. Pagkatapos gusto niyo ng mga pantanom, mga prutas, fruit-bearing trees, at saka mga herbs, so igo po dyan tabi. And ano pa yun? Mayroon pang mushrooms, no? Mushroom na fresh, pagkatapos yung mushroom na pre-process na, pati yung parang mga chicharon na mushroom, mayroon dyan. And then siyempre dahil mawawala, mga tugang, the famous product na pig-introduce mga tugang ni Ma'am Pita Pacres, and their family, di ba? Yung yung chilled taho, yung mayroon po dyan. And then sa mga pag-iribot ng mga amigo to from Asefco, ayan dyan, mayroon po tayo mga coconut-based products, mga picturing naman po dyan. Kadakol, no? Na mga produkto kang mga cooperatives mga farmer organization, pasya na lang po kamo dyan. Tangani po na matrain po nindo yung mga products ninda. Good morning kay Bing Ben Bores, nakantabay, at saka siyempre, mga tugang, good morning kay partner King Rinaldo, dyan po mga tugang sa Bunker Hill. And duman sa Queensland, Australia, kasabay ta mga to, nakaantabay pirmi, ini pong si Sir Jeffrey Santos. Sir Jeff, good morning tabi sa imo and to your family. I hope na you enjoy your holidays sa Pilipinas. Naging bahit. Di ba? Okay, iyo po yan mga tugang duman sa mga kababayan nato. Padagos po ang investigasyon kang pulisya duman po sa pambabadil kay Noel Samar. Ano po? Still unidentified mga tugang na gunner na sa initial investigation kang pulisya, pwede ngayang haloy ng pigsundan. Di pagkabot duman sa lugar na katsyempo, binadil-badil mga tugang si Sir Noel. Pero ang sabi, mga tugang na operara na and recuperating na dyan po mga tugang sa intensive care unit para po sa mas lalong masubaybayan po ka mga doktor. Okay? Get well soon, tabi, Sir Noel. And then siyempre, padagos po ang pangapudan kan mga iba-ibang mga sektores, di ba? Siyempre, so, pangapiribata sa media, natural, pangapudan sa pulisya na madakop, masusog, asin mapalantaran ng kaso so si na perpetrator. Pagkatapos, yung pong padagos na pagsulong, asin itaas ta kang press freedom and protection sa mga journalist. Yan. Yung kangka ito na ako nagserbi na safety officer kan International News Safety Institute. Iyo po yan yung mantra na stop killing the messenger. Diba? Yung mga iringat po kita tabi, mga pag-iriba. Tagaro may kunyana naman. May mga pangyayaring di natin maintindihan sa palibot. No? And hopefully, ang sabi man kang kan provincial government, no? Nagpalos ng statement kasubago, mga tugang na padagos ang sa indama na ang commitment na makipagtabangan sa pulisya para po sa mas madali na ikakalutas ng kaso. Pagkatapos ang pagtataon ng doon na day ngayaning lugar sa demokratikong susyudad ang mga siring na violenteng mga aksyones. Yan. And then, so KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Albay Chapter, yan po, nagpulos naman po rin sa indapong statement
condemning mga tugang and denunciating the barbaric action mga tugang kang perpetrator. Siring man kang National Press Club nagpaabot naman po ning pagkondinar diyan mo sa pangyayari. And siyempre, seeking justice, pigahagad sa polisya ang mararom na investigasyon as in pagkadakop na mga tugang ka mga responsable po kayan. Kung may nagsugo man o ang koneksyon mga tugang, kung may koneksyon sa trabaho, ito po na pambabadil kay Sir Noel na Samar. Ano ba? Okay, so alatong tapuan mga developments po kayan. Okay, get well soon tabi, Sir Noel. Yan po sa imo pong yan, pinagsaparo po mo yan. Alright, di ba po sa mga kababayan nagitaas sa presyo kang produktong petrolyo, pero sa gasolina man sana. 10 centimos ang initaas ka sa bago, di ba? Pagkatapos may rollback sa diesel na 70 centavos. Yan. Pero talagang kulang pa kaya. Sana ngayon maramdaman mga 2 pesos lamang. Makabawik-bawik pa lamang. Di ba? Talagang may problema pa. Data yan, kukunyan talaga na ngayon bumaba ng gusto because you are still dependent mga tugang dyan po sa mga produktong petrolyo, inaangkat natin yan sa labas. So whatever factors, mga tugang nakaapektar dyan, halimbawa kang pagitaas kang piso kontra dolyar, bumaba yung piso, mataas ang dolyar, may problema tayo dyan. Maraming pisong kailangan natin para makabili ng binarilis na produkto natural. Ang resulta, mahal. Tapos kung may mga sirintikan ka mga nasyones duman sa mga lugar na pighalian o pig-aagihan mga tugang, kan pagtransportar ka mga produkto, may problema tayo dyan. Di ba? Kaya may yan, magtipid-tipid na sana. Try to, sabi nga ni kayan, experience man ngayon di mas transport konsulo man sana. Okay, kung aranin mo sana, lakaw-lakawi na sana. May exercise lawang. Good morning sa PYC Enterprises. Kay Primong Raul Calio and Marisa Calio. Pasyal lang kamo dyan, mga tugang sa PYC Enterprises sa Oros at Legazpi. Gusto po nito ng mga pang-emergency na mga communication equipments, mga tugang, available po dyan, including yung pinakabago nindangon yan na pinag-introduce na klase po ng communication equipment na pwedeng BHF, pwedeng over, pwedeng parang telepono, continuous mga tugang na talking, maski pirang oras. As in, maski haing ka man. Yan. Meron po dyan, mag-inquire na lang, no? Medyo medyo may mahal ng konti, pero kung sa gamit, mga tugang, mas extensive, mas mahiwas ang maabot, at saka pag-abot sa operation, mag-disaster man o kung ano man na emergencies, mas madali ang communication because mayroon doon na hands-free na feature, yung teleponong yun o yung gadget na yun, yung radyo na yun, mayroon siyang hands-free na you can talk dire-diretso na dahil mo nakaipon i-press yung PTT, yung press to transmit. Hinkoy na ka lang ka mo, magdaramot ka mo, tamang-tamang mo yan Desyembre. Para po ma-experience nyo ang wonders of Xterra. Yeah, gigano naman. Alright. Anyway, duman po sa mga kababayan Papa Mar, saan pwede makabili ng similya ng bamboo? Ayan. Ay mayroon pong mayroon tayong mga dabar cards na papatubo na kayan na ready to transplant na. Si Sir Marlon Alongabela diyan po sa Lakay Kalikasan Farm, iron bamboo itong pinagang propagate ni ni Sir Marlon, iron bamboo. Igo na po diyan, and siguro mamaya po bisita natin siya diyan po sa forum para po sa bambuhay. Sagip Kalikasan Sulong Kabuhayan. Tayo ng bamboo, mga tugang yan na nahilingon niyang kan mga kababayan niya to, and even in
ano yan, America, Japan, and Europe, mga tugang, and some, ano yan, Asian nations, na pampalit sa mga kahoy, even mga tugang sa, ano yan, sa mga steel bars. Yan ang nahiling po ninda na kaipuhan ng padakulon. Yan. Kaya, dito sa Pilipinas, may mga nag-aradbukar, including atin na father mo, nag-aradbukar na, pagpadamihin natin yan. Tapos pagdating ng araw, mga tugang, maging ready na kapag dakul na ang nangaipo. May mga lessons na kitang learn, may lessons learned na kita na nyaraon pala naging sa Pilipinas, ngayon palang kita ka, nakaipuhan ka ng ibang nasyon, pero dahil masuplayan, because kulang. To name a few, di ba yung pili? Di ba? Anong narumudong manindo yung dagta ng pili? Nangangailangan yung mga manufacturers, mga tugang ng mga kulon sa mga ulor. Including to name is yung Versace, naghanap diyan kahit ka nasa nagsorsogon, naghahanap ng tunilada na pulot ng pilit yibuhon dahil panghalo duman sa paggibo ng ulor buda mga tugang ng ning ning mga kulon dahil man masuplayan ta, wala man, kulang man talaga. And then he comes now the cacao, di ba? Yung cacao mo yan, yan ang adbintay ta. Talagang may kunya ang sistema tang may mga pagkakaiba di. Duman sa Europe, di ba? May mga matitibay magkaraon duman maggiribo ng mga tsokolate, pero wala silang plantation mga tugang ning cacao. Kita man din sa Pilipinas, mayroon tayong plantation ng cacao. Pero kulang sa processing. Konti ang nagko-process, di ba? Kaya yun po yan. May mga opportunity for market ngayon. Pigpadakol naman. Dahil man po gabos. Dahil talaga na nakukuha pa ang patama. Ganyan, hindi naman bambo naman. Saro naman na ano yan. Na parada, na produkto na hali po sa pinakahalangkaw mga tugang na awot sa Pilipinas o sa Kunaban, the tallest weed mga tugang in the world. Iyaw naman po yan, iyon naman ang pighihiling kang mga na oportunidad para po magkaroon ng kabuhayan, because sabi ka nga ni mga tugang, in the first place, apwera sa nakakamitigar kan pagrasa ng daga because of the root system niya, mga tugang, pwede man na magsirbing kabuhayan ka mga kababayan ta, because sa pagpatubo sa pasanangani, paghanap mo ni ali sa mother bamboo, di ba? Mapatubo ka mga tugang ng mga itong pantanom niya. Yung pantanom mahal na yung binenta mo, di ba? And then, tinanong mo yan, after 3 years, pwede ka nang makapag-produce pa ng itong mga bamboo mismo, including yung bamboo shoots pa. Kadakol po ng mga anyway, iguanang alak, nali sa bamboo. In Vietnam, iguaning itong mga garments, pati t-shirts, and ini pong mga tuwalya na hali po sa bamboo. Yeah. Prinoseso ninda, mga bowls, mga panels, and dito sa Pilipinas may nagigibo naman sa Mindanao, ito po na tiles, bamboo floor tiles. Kundi talagang kinakapos man, kulang ang kunyan, ang mga nagtataram, kaya pika pa propaganda na magpadakol kita kayan, and then dangani pagabot kang oras na may nangaipo na, tranquilo kita. Dahil mo mabantayan pati yan. Ang crucial man lang kayo, so pagpatubo mo, pagkatapos, so pagkatanuma mo. Diba? Tapos sustiniran mo po yan. Pag nabuhay na, sige na sa nakandakol. Nagkaparakanap na, nagkaparadakol na sana. Diba? Iyo po yan mga tugang, wonders kaya ang bamboo. So mamaya, pakinggan natin yung mga inspiration natin, bambuhay. And kami man ni Father Momoy, kinoy man ni Father Momoy yung sulong, sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Yung sabihon,
sagip kalikasan, sulong kabuhayan para sa kinabukasan. Yung parang KKK. Di ba? Sinagip mo yung kalikasan because of yung may halangkaw siyang carbon sequestration properties. And then halangkaw din siyang oxygen na naibubuga sa hangin. Pagkatapos, nakakadepreventa sa pagrasay kandaga, pati na dyan sa mga kasalugan. And then, yun, kabuhayan, di ba? Nakaprote rin sa kalikasan, tapos yung kabuhayan, nakakaroon ka ng kabuhayan because of the bamboo. So, marami pa na mga bagay po na, tingnan natin yan mamaya. And then, siyempre, mga tugang, sa mga taga-tabay po niya to, magpasya na lang tabi ka mo, kung gusto po nindo mga tugang na madangog mismo sinda. Pa-share ka mo mamayang alauna, and onwards mga tugang, para sa sa gabos po ng mga kababayan natin. Alright, mga tugang, standby lang. We will be back para po sa iba pa niya itong mga pangyayari sa palibot. Makalis naman po kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development.
Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. A big sale is here! What? The Metro 43rd Anniversary Sale, October 17, 18, and 19. It's a store-wide sale with up to 70% off on great selection at the department store. Now is the best time to stock up and save. Plus, MRC exclusive treats. Enjoy special markdown prices on essential goods with a minimum of 2,000 pesos purchase. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 237215 Series of 2025. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 11:07. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kulong sa Senado ang duwang opisyal kan Bureau of Customs o BOC asin sarong broker matapos na magutik sa pagdangog kan Senate Committee on Agriculture may kinaraman sa agriculture smuggling. Ang mga na-contempt ang sina Andrew Calixihan, Customs Deputy Collector for Assessment sa Port of Subic, asin pag-iriba niya na si Mary Annabel Gubaton, Customs Operation Officer 3, asin ang broker na si Erwin Pascual, owner kan EPCB Consumer Goods Training. Sa pagdangog, sinabi ni Senator Francis Pangilinan, chairman kan komite, na nag-uutik si Calixihan na may kinaraman sa tulong truck nin produkto hali sa Subic kan Hunyo 27 na banggi na pigdeklarar na chicken poppers pero ang tunay na laog, frozen mackerel asin sibuyas. Na-contempt man si Gubaton dahil saro sa naan na underguard anyang containers na nailuwas sa port na daing documentation. Alagad sa testimonya kan mga driver kan truck, wala sinagnahiling na taga-custom kan pigluwas ninda ang mga containers.
explainer. Iyan na detalyes kan pangalas 11 bareta ahali sa news base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pusmian tayo, pusmian bro, pray until something happens. Mga mises, 65 days na lang, Pasko na. Maligayang Pasko po. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kata kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at maligos bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at maligos bagong taon sa inyo. Alright, mga tugang maligayang Pasko po. Ayan, para po naman sa mga kababayan po natin, let us hope na wala nang dumating pang masamang panahon. Although, mayroon bagang sinabi yung pag-asa na marami pang darating. Baka ngunyan, mga 2 o 3 lugar ngunyan na Nobyembre. Tapos, Disyembre hanggang matapos ang taon. Mga tugang igwapang mga posibleng lumaog sa Philippine Area of Responsibility. Di bali sa pumasok, basta huwag siyang pumunta sa kalupaan as hindi maka-apektar kimaray. Okay lang po yan. No? Pero, kunyan sana wala na. Tangani po na makabango naman sa mga kababayan nato. Kumusta na kamo dyan, mga tugang sa probinsya kan Masbate? Magayon so, yung bareta ni Sir Gob Duke Magay. Nakang pag-iribat sa kabalikat dyan po sa Masbate, nakabalik na sa kuryente sa indang area. No? Very good. At natabangan na kan task force kapatid na ibalik na yung linya. And hopefully, makadoro-diretso ng mga tugang pagbangon dyan. Tangani po na makakunya na kita, makadiretso na sa pasaayos mga tugang kang iyan na mga mga bagay na dapat natong ayusin para maging okay ang gabos. Yan. Alright. May direktiba na mga tugang si Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates na magkondukta ng hararong na investigasyon sa pambabadil sa radio broadcaster na si Noel Belen Samar na yaon po nagpaparahay mga tugang sa ospital. Kagibokan dahil pa namidbidan mga tugang na gunman. Okay. So, may tama siya mga tugang sa tikab o sa daghan, sa tulak,
And sa ngunyan, according to reports, nasa stable condition na mga tugang sa ospital. So, pinagdirihiran mga tugang ang PNP Regional Office Number 5 o PRO5 na hanapon o kaya mag-imbestigar mga tugang and mag-establisar ng lead and kasabay ang posibleng personal and professional na motibo mga tugang kan gunman. And then padagos po ang paghahanap ng mga ebidensya. And ang sabi, may nakolekta naman mga tugang na initial evidence and pinag-review na so closed circuit television footage para ma-identify so gunman. Pinagkondinar po ni PNP Chief Nartates ang pang-aatake and siguro mga tugang koordinasyon sa pamilya kang biktima asin sa local media para masiguro ang makaskas na pag-aresto sa mga responsable. Okay? So yan po, tabi, mga latest na minalos pa sana yan, mga tugang sa tuya po na mga News Online, Facebook page, mga tugang na mga impormasyon and pahayag po naman sa Manila kang PNP Chief General Nartates. Alright? Bueno, mga tugang duwatan mga istoryali dyan sa luwas. Baby Angel Mustasa nasa linya na. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na pagkaaga, maray na pagkauto na nga ni po pala, Sir Mar. And maray na pagkauto po sa mga paraan sabay. Sa mga dugang tapong Bareta, nakahanda ang Legazpi City Police Station sa pagtauman, Sir Mar, ng seguridad sa mga media personnel sa Legazpi City. Ini ang siniguro ni Legazpi City Police Station, acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapag Jr. Makalihis na nito, Sir Mar, na pangyayari kasukapon dyan sa Barangay Morera, Kantinupatan, Albay, kung sa walang habas na pinagbabadil kanda ipanamimitidan na sospek ang sarong media digdi sa probinsya kan Albay. Sigun kay Tapel, Sir Mar, in kaso da po nakaka-receive ng mga text, surat sa messenger o chat sa messenger o ano man na form iyan, hali sa mga kadudadudang mga persona, lalo na kung inian manungol sa death threat, dahil Sir Mar na magduwa-duwa na makipag-coordinar sa indang hepatura. Para naman sa mga regular na mga media na just in case may siring kayo ng mga sitwasyon na nare-receive, dahil sila nag-duwa-duwa man na magtaonin na threat assessment, kung saan i-imbestigaran ni Sir Marcon itong mga mensaheng ito, kung saan hali, si Isay ay nagpapadara, asin kung ano man ang dapat nagdibukon ka itong nakaka-receive para masiguro man ang sa indang kaligtasan. Pero masingani wala da, Sir Marky, mga siring ka ng mga patakot na nagkaka-receive, mas marhay man girarayda ang mag-ingat, lalo na ang profesyon sa mga media, di talaga may iwasan na may mga personang mararabasan kung kaya sige abisuhan ito, Sir Mar, na ibitaranda ang itong pagpapattern. Ito baga, Sir Mar, na regular na pigibo, alas 6 ngayon, maluwas sa harong, masakay ngayon sa jeep, siring ka ng destinasyon, kung sa'yo ka nag-aagi, dapat pa iba-ibang agyan mo. Data nga aram, duman nga sa tigtrabaho, siyempre nga lalo na kung mananggod nga sa korupsyon o kung ano man na issue, di talaga nga maiwasan na may mararabasan sa mararabasan. Yeah, ayan ang medyo sa tuyata. Minsan, marami nakakilala sa atin, hindi natin kilala. Oo, dahil Sir Mar, pag gilid sa itong halimbawa, maraot nga may kutob baga, Sir Mar, na pag nagliwas nga sa arong or parang may duwa-duwas sa yung isip na may aatindiran ka, tapos pangimati mo nga may permi nga nakakahiling nga sa imo, pag magpalipas ka na nga yung mga perang minutos, sabi ni COP, ako nga ngayang ako mismo, naka-experience sa mga kisiring ka ayan. Dapat nga adaon taman niya so pagiging intel ka. Pag may premonition doon. ay, anong sabi pala ni Chief kay itong nadago kasubago, dahil ko lang na masyado nakuha. Nangyari itong duman sa bio na ginamit na pampaso. Sabi duman, Sir Mar, itong ginamit po, ang pangaran ka ito, i-disregard itong smoke bomb. Ang tigamit na po duman is smoke canister. Itong tigagamit baga, Sir Mar, sa gender reveal. Iyo. Kaya lang, may mga nagsasabi kayo na nakaparong silang pulbura. Iyo, Sir Mar. Pag yan na gender reveal na yan na dahil man yan na parong.
Opo, iyan Sir Mar, so papaimbestigaran ni Sir Natapel kasi so deployed niya duman na 27 na personnel, nagtataram na maski ngaya kami ngaya tabi ngaya ako, napaparong mi ngaya na amparong ngaya, ang description pati sa Sir Mar, so pag halimbawa pag may Pasko, tapos New Year, kung anong so nalalanghap na paros na nai-inhale dumanhali sa mga paputok, iyo man da po sunaparong kasubanggi. Yeah, ay dapat talagang imbestigaran yan. Baka may sinabay or ano. Kasi, tama, pwede rin. Maski nga yung colored smoke bombs, Apo. pag tama ang pagkagibo, walang amoy Oo. ng pulbura. Yes, Sir Mar, kaya kasubanggi, nag-collecta su mga kapulisan ti mga samples duman. Ang description nga ni COP, so sarong sako ngaya, almost 1/4 ngaya duman, so naku ami ngayang, so nagamit na po baga Sir Mar. And then kung nakulat kami ngayon, ito nakulaon baga ngaya ang ground, posible ngayang abuton ngaya, kikabangang sako. Iyo, Ibig sabihin Sir Mar, dakulon po talaga so burubit-bit kasubanggi kan mga estudyanteng ito. Iyo, kanyan yan. Ang iba nga ni kang informed mistake, pero ito canister pala ang ginamit, no? Opo. Iwan natin kung anong findings kang BFP, because they can, pwede nito siya makatabang sinda dyan. Opo, Sir Mar. Tigahalat ko pa ngunyan sa reply ni Sir Jerickson Miraflor kan BFP Albay. Tanahiling ko mismo duman sa mga pictures kasubanggi. Niyaon siya duman sa area na nagtatabang na makapagtaigo baga Sir Mar ang BFP po yung mga nasa medical unit man. Nagtabang man sinda po duman sa nasabing pangyayari. Correct. Kung may nitrate yan, ay may problema. Oo, tapos tigsusok pa duman Sir Mar, sa dumanda po sa mga nagkara-recover, nakulang saro itong klase ngayon ang ginamit, dakul man na mga manufacturer, kaya ang gusto duman maaraman kan legacy TNP, kung ano su component, kaya ito pong ginamit na pang-pausok nga ni duman. Imagine Sir Mar, for almost 2 minutes, sabi ka mga nag-respond di duman. So, dahil hindi po nila ma-account kung pero talaga itong mga nagkadirismayo. Dahil for 2 minutes, nagkaigwanin zero visibility. Duman Sir Mar sa ground. Gusto kong yun, dakulon ang ginamit because ang normal na duration kan sarong gender reveal canister is mga 35 seconds man sana. Apo. Grabe, duminiklong palaan. Nag-zero visibility. Opo, Sir Mar. Pero yun talaga, dapat imbestigahan because kung ordinaryong reveal gender canisters yan, dapat daing parang na nitrate, daing parang Opo, natulbura Sir Mar. dapat. Iyan talaga, pigagamit talaga yan. Tara mo, para sa karamang mga kababayan, pigagamit yan para gumayon yung parang background mo sa picture. Pigagamit talaga yan para gumayon ang kuha mo. May mga tamay color ka yan. Minsan, pag luwas ka, ang puti, and then di minaiba ang color. Primerong luwas na puti, pero pag di taod-taod, minaiba ng color. May pink, may green, may blue, depende sa klase. Ay, nako. Kaya, mahirap ito Sir Mar, haaramon pa. Pero yun nga ito Sir Mar, tighali ka na legacy PNP itong mga nagpo-post na naman nga sa social media na pigsabotahe ngaya. Wala ngaya kinanyaring sabotahe. Dahil man ito, tabako manali sa luwas. Apo, Sir Mar. Okay, sige. So, yan Sir Mar, mga istorya pa hali sa legacy PNP. Takasubago Sir Mar, sabi, ito nga ning ipigpaabot man kasubago ni COP na kami ngaya bilang legacy PNP, di ngaya kami nagtatarang ngaya in behalf of PU. Sumiman sa na ngayang mahali itong sukahaditan kan tawo, lalo na itong sa mga parents ngaya siyempre ngaya pag social media ngayan makaskaso na maglako. Correct. Baka ngaya mag-isip lugod niya sa mga parents na kauruliong ko na ngayon sa mga asuaki ko ngayon kasi ngayon may araw na tayo nangyayari. Anyway, padaw sa investigation kang Bicol University Management ni President Baby Boy at malibot sa mga stations after na makapagkulasin daning statement na nagbi-meeting and then sa investigation na resulta malibot giraray si Baby Boy ni Bres, si Presidente, sa mga iba-ibang mga radio stations. To explain, ali na mismo sa iya. Apo, Sir Mar. Sige. So, yan Sir Mar, ang mga istorya pa po, Halilid sa Luwas, Angel Mustaza, DC Tribune. Thank you very much, Baby Angel. Mga duwe natong mga impormasyones po yan, mga tugang.
Yan po sa mga pagribata sa hanap buhay. Parang kan COP, kan Ligaspi. Be extra careful ngayon. Ayan. And then, siyempre, mga tugang duman sa mga kababayan tao, wag na yung magkunyan. Alatunta ang investigation po. Mga tugang kang ano yan, ay kang mga otoridad, manunod po dyan sa what happened duman sa Biyoto. Magayunong ko ta, no? Na-spoil lang talaga ka itong kunyan. Na-spoil lang ito pong pangyayari na biglang umusok, ano? At saka di na sila nagkita-kita. At yun, may nagkaiwa na po ng problema sa iba. Most especially sa mga may problema baga sa ano yan, sa respiratory system. Ayun ang mga unang tinamaan talaga. Makalang nga po ng usok. Yeah. Okay, pero madalian man na nag-respond man tulos sa medical ano yan, na service kang BU, no? And then tarabang na po sa iba na ano yan, ako dito man po sa mga kaakian. So may mga hospital and then pero paluwas naman daw sa iba. Ngayon, okay, so sige po tabi, duman sa mga kababayan keep safe tabi sa mga kababayan natong palagos ngunya na naghahangad na magkaroon ng magandang buhay sa palibot. Okay. Duman po sa mga tagapangantabay Papa Mar, how true na may naggigibo na naman ng kalukuhan sa mga bunay. Nangyari. Ayun ba rin tawagan sa SINAG, yung samahan ng industriyang agrikultura. Samang industriya ng agrikultura, yung SINAG. Matapos na i-reveal kan National Egg Board na ngaya by December ngaya o kaya ini ngayong holiday season, maitaas ngaya ang presyo kan o bago pa nga ingay mag-abot ang holiday season, maitaas ang presyo kan bunay o yung egg. Because, sabi nga ni, law of demand and supply, balangkaw ang demand. Afera ngaya ka yan, kulang so produksyon. Taso ibang abo na mag-aratamang kimanok titaramaan mo sa nang MPST pa. Buda maral ngayon subakal. Sigurado nga iyan sa Disyembre. Kaya alam mo niyang pasana. Sabi kan SINAG, nagpatong na kay 30 hanggang 40 sentimos kada bunay. Unin na dyan ang matindi. So bunay na small, in-upgrade. Ginibong medium. So, small na bunay, ang pabakal, medium. Yung medium na bunay, ang pabakal, mga tugang, sabi kan SINAG, ang pabakal na ngaya, sa large. Diba, alam mo sa large ka ngayon, medyo salit-salit kiniit. Yan ang ipa-investigaran mga tugang sa mga otoridad. Huwag naman sana. Huwag namang samantalayin ng mga negosyante natin yan. So sa totoo sana, tangani po na everybody happy sa Pasko. Bati ang baga, main ingredient yan na talagang kailangan pag Pasko. So mga nagigibo ng mga cakes, di ba? Kailangan yan. Yung mga nagigibo ng mga ano yan, mga kakanin at saka yung nagigibo mga tugang ng itong mga leche plan o kahit po anong bunay, kundi pinamahal. Mga to may ginibong mga lakdang na pig so iba pigbago so klasifikasyon diya imbis ngayang small ginibong medium tapos yung medium ginibong nindang large na sana yung large ginibong ng jumbo diya so iba yung presyo na kaya po naman sa mga kabayan wag namang samantalahin po yung So tama sana, tangani pong di magkagawa ng problema. Ayan, Papa Mar, tama ka, maharangga na naman kita, pakampusan tuna. Ayun po yan ang kapulisan, nagpahig na baga ng mga 25,000 ang i-deploy, mga tugang sa mga sementeryo, o baka mas sobra pa dyan, di ba? Depende yan. And then ako sa mga na monitor natin yung mga incident management team pigbilog na composed yan kang BFP, BGMP, ang lokal na gobyerno, kan PNP para adalan so sitwasyon kang Campo Santo and then so pagpwesto kan mga tao
Tanganing in case na magkagawa ng emergency, madangatugang madali ang mga pagiro-hiro asin asikaso, pagresponde. Iba. Okay, so iringat tas na. Sigurado mahal naman kayo ni so mga pintura. Dakuliwa ngayon mo ng pintura, mahal na naman sus Marius. Isus, ano na tayo mga friends? Bueno, partner Armario na sa linya na. Partner, we're now to tabi, please come in. Yes, lanit-lanit na udto partner. Sa aga, mapapudmanin committee meeting on Committee on Transportation, digdi sa sanggunian panglonsod sa pamayon ni City Council Attorney Butch Lucila para pag-urunan kung paano na mariresolveran ang traffic volume digdi sa Legazpi City. Si Brad Butch na ang kunyan? Ang chairman? Siya bagan sa public utility. Di. Pag-una ko si Charlton. Si Kagawad Butch pala. Ang harap ko si Kagawad Butch. Ay, nadawa ko nga saro si Charlton Lahara. Anyway, ang importante. Pero sabi kaya ini ni Mayor Isiam Ismael, sabi niya nga ni, ma-sit-in siya sa planong ini, tangani na makapag-suggest man siya kung ano ang paray na gibuhon para malimitaran ang traffic volume kana mga bihikulo, lalo na pag rush hour. Timely yan bata ma-holiday season na, mas lalong madakulang tao dyan. Iyo, totoo. May mga sale ang malls? Ay, nako. Oo, kaso hapon nga experience ako personal o dyan baga sa may bunot. Kuha na bago, mga alas 3 pa sa ng hapon. Nagano ka sa bunot, pre? Pero grabe na sa traffic. Partner. Nagano ka sa bunot? May kontrata ako dyan sa kumbaga, Los Santos. Nangyari. Los Santos pati adi. Hindi na baga kaya. Yung mga madali na yan. Maski sumayin ka talaga pag rush hour, matindi. At hindi, imagine mo ali, salamat ako naman sa may sementeryo. Kasi hindi sa may inabot kang pirang minutos. Ay, grabe, partner. Yun noon. Dahil nag-iiro sa traffic. Maray nga nita, luminusot na sana ako naman sa may San Roque, baga. Sa nagkalisipin ka. Ako nakalusot. Tadig di talaga sa may, grabe ang volume kan traffic. Matibay ka lang tao masuagyan mo, magkalisipin ka, tapos diretso ka na duman sa may kabilya. Nakabalda na ka sa may... Balda ka na? May tuyo man ako naman sa sentro. Naglikog gari ko sa may Ramon Santos Street, baga. Okay man, nakalusot man ako. Pero imagine alas 3 pa sana ito. Grabe na ang traffic. Lalo na pag rush hour. Pag pasado alas 5. Kaya parte lang ang naka-experiensya and bako sanayan o digdi man sa Washington Aros nagkapirang areas, talagang problema ang traffic sa Legazpi. Yan, di sabi ni Mayor Isiam. Tama ka, napapanahon na pag-urunan, kaya sabi ni Mayor Isiam, may schedule na kaning committee meeting sa aga. Ko lang nakuha so eksaktong oras, pero monitor ko na lang kung ano ang mga maray na ideya na magabutwa sa committee hearing para at least malimitaran na traffic sa Legazpi. Tapos pati nga sa mga pulis, nagpinbang pa sa tuya, nagkakaproblema na. Pag may pulis na, minareklamoan mga motorista. May traffic ngayon, may pulis. Yung paling, garo salaman. May traffic ngayon, may pulis. May traffic ngayon, may pulis, may piso ngayon. Paano? Pag nawara sa pulis, saka sa PSO, traffic man giraray, babasulo naman sa pulis, saka sa PSO. Dahil ngayang nagbantay. Dahil nagbantay, kasi pa naman natin. Yan, nabigsaring, damn if you do, damn if you don't. Kaya yun yan, abangan tata sa aga daw, schedule para sa traffic consultative meeting na yan, sabi yan ni Mayor Isiam. Okay, so yan tabi, partner, ang informasyon pa, Giraray, digdi sa luwas, Mario. Thank you. Thank you very much, partner. So yan po tabi, mga kababayan.
Abangan ta sa aga ano magiging resulta, asin ano mapag-urong anong mahamanan mga tugang akan ining traffic consultative meeting na ipapapod and masit inda po si Mayor Hisam Ismail para makapagtaumaning inputs asin maaba-araman kung anong pwedeng gibuhon digdi po sa problemang sasapar niya to pag-abot po sa painggustong traffic especially during rush hours, kung paano ba yan maresolbiran talaga, anong dapat nagibuhon. Pag-uro na naman talaga yan mas lalo pang madakul iyan mga tugang kapag naglaog na po yung kapag nagdisimbri na yan, na marami ng mga namimili at saka kabilaan ang ating mga pig-apod niya itong mga sale. Abaan iyon na po yan ang sitwasyon. Kaya doon sa mga kabarangay tabi, mga tugang, magkunyang kita, magkaigwaning magayon na resolusyon iyan po na problema ta sa traffic. Pero isa ro pa dyan na dapat ugali kan mga driver ta na ang 2 lanes gigibong 4 lanes. Digdi duman, di ba? Yan ang saro pa na nakakapapiot. Ito siyempre natural pag suroso may choke point. Suso ang kairak so naglinya. Diba? So naglinyang tol-tol, iyo lugo na naod dyan, nagparasuroso na sa tuo, may nagsususo sa wala. Ayun na po yan tabi, no? Sabi ta nga ni, dapat sigurong disiplinahon na ang mga drivers ibalik so dati na kapag nagpasaway sa traffic, tikitanaan. Tangani na manultol, di ba? Alright, mga tugang 36 minutes after 11 o'clock in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. A big sale is here! What? The Metro 43rd Anniversary Sale, October 17, 18, and 19. It's a store-wide sale with up to 70% off on great selection at the department store. Now is the best time to stock up and save. Plus, MRC exclusive treats. Enjoy special markdown prices on essential goods with a minimum of 2,000 pesos purchase. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 237215 Series of 2025. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga mises, balik po kita sa tuya pong programa. Mga kabako seniors, galaw-galaw. Yeah, para hindi kalawangin yung kasukasuan natin. Pagkatapos, exercise po kahit mga 10 minutes. Kahit nakaupo, pwede. Pagkatapos, syempre, mga tugang, kumain ng masustansya. And then, ano yan? Dahil magpara-worry. Don't worry, be happy. Ulok-ulok sa nampahit. Mga sir, mga ma'am. Baga pa natin, seniors. Good morning po, tabi sa Indo Cabos. Enjoy the perks of the 20%. Magtagal ako lakaw po kita. Yan, para po maging areglado. Duman sa mga kababayan mga tugang, padagosan sa tuya po na pagtugay-gay sa mga pangyayari pa sa tuya pong palibot. Nangyayari ano? Maray paso Jubi tapos na. So
Diyan sa Rawis, ade. Mabukas na. Sorry blocking sa Arimbay, daip. Ayari. October 23 pala mabukas si Juby. Alright. Iringat po tabi, mga kababayan sa pag-drive. Ha? Tangani po na makaibitar kita sa anuman po na rimalaso. And then, sa mga kaubinisan, ha? Sa mga kaubinisan tabi, iyan. May programa na pigyalan sa mga tugang. So, ano yan? So, Department of Agriculture. Actually, haloy na ini. Actually, nga barkada ko susaro sa natawan mga tugang ng startup capital kang DA, di ba? Itong nag-venture mga tugang sa ano yan? Duman sa pigapod niya tong Peking duck, ha? Peking duck, so sa iyang ano yan, business proposal ka mga nakaaging panahon, ha? Si Mark J. Sanchez kan ASJ Farm diyan po sa Libon, di ba? Youth farmer, ito sa ginibon niya, and then tinawan siya ng startup capital na 80,000. Ining YFC program na ini pong Young Farmers Challenge. Pigdisenyo talaga ini, mga tugang kang Department of Agriculture, base man duman sa naging discussions pa kasuhapon ni Engineer Sigobiense, na naning mainganyar mga tugang su mga jóvenes na mag-venture into farming, di ba? Pagurang ngayon sa mga farmers wala na niyang so ang ginibo inopen para mag-submit ng proposal, business proposal mga tugang so mga jóvenes, and then pag di ka napili at nanggana ka duman, napili ka, tawang kang startup capital na 80,000 pang kunyan yan para po sa mga kababayan tayo. May category na ngayon, provincial, regional, and the national. Mas national, nasa 350,000 yata kung di ako nagkakamali. Malaking bagay. Pero talaga pong kaipuan ng i-engage mga tugang ang mga jóvenes sa farming. Because bako naman ang farming ngunyan, it's not mga tugang concentrated na duman po sa pig-apod niya to na pag-cultivar sana. Bago sanang pagkultibar ng daga, kundi kasarabay na po dyan sa mga digital solutions para sa sustainable farming products. Iyo po yan ang saro sa ano yan. Ini, sabi nga ni Ninda, ini dapat na yung innovation kan mga young Filipino, iyo na yan ang bubuktak nila sa sektor ng agrikultura. Ang sabi yan mga tugang kang yan, dahil may fresh ideas para po duman sa mga digital tools, and then daing kapagali daing yung mas tool na papagal tulos, yung mga young farmers, ang sabi is making agriculture smarter and more inclusive and more sustainable. So it's not nga the usual na sistema mga tugang na mag-arado ka, maggudak ka, marami pong pwedeng gawin. No? So yun naman sa ginibo na ang sabi, dakul pa lang yun ang tatawaning for 2025, ang programa ma-award mga tugang ng 608 na provincial winners. Yan yung 80,000 pesos mga tugang na startup capital, barang seed capital. And then, additional na 40 5 regional winners, as in 15 na intercollegiate teams na ma-receive ng 300,000 pesos kada saro para magtalubo ang silang ventures. And then participants, mga tugang, ipasumitir ng business model, canvas, business plan, and
pitch their ideas in a competitive business showdown. Iyo po yan ang maray na kunyan. Kaya sa mga hobinista na may kunyan, may interest po tabi na makatabang sa farming industry, dahil man kay po na magkapot ka ngayon ning daga. Di ba? Ayan po, kunyan. Dakol pong bagay. Aram po nindo, dakol na mga pinag-reveal Igwa po ning naggibo. Aram po nindo, may naggibo ning na-youth. Nin ano yan? Nin na young farmer. Nin sarong produkto na hali mga tugang sa ubak kang mangga. Ginibo mga tugang na sabon. Kaya ang sabi ni Secretary Laurel, kayo ang magpapatuloy ng pagbubukid sa Pilipinas. And sabi mga tugang, dahil pa man ngaya ako na warang kipag-asa sa sistema kan agrikultura dahil yaong pangaya ang mga hobines, yung mga young farmers. Yaong mga young farmers. Yung gununan mo na so ubak ang mangga na titapok-tapok sa ginibong sabon. Ayos So, marami na mga pwedeng gawin ang mga kahobinisan kasi na pong imaginative yan, thinking. Kaya po sa mga kahobinisan wag lang ML. Wag lang yung virtual farming ang galo ang asikasunta pati na so pagtanong kang paggawan for food security, tiray na ninyo yan. Di ba? Para po makatabang kita na magpadagos po kita sa sa pagayon kan sa tuya pong palibot, asin pagpreserbar kan kapalibutan, asin pagpadakol ng pagkaon iyo po ng kaipuan sabi baga pag may makakaong ka ngaya dyan mga tugang, may food security ka. Di ba? Pero dapat bako lang na pangharong. Naramdaman kayo ito si Tainando na Gonzales, magkaroon ngayon na Father Momo. Dapat yung food security, dahil ang magkonsentra sa pangaipo sa nakanharong, kan sambayan, kan sarong household. Kundi, kung pwede, pati sa pangaipo kang komunidad. Sabihin, dapat damihan natin ng produksyon. Yun ang, ganun ang kasimple yun. Diba? Damihan natin yung produksyon. Yun talagang kaipuan ta. Kaya kita nag-iimporta, kulang ang produksyon. Di ba? Including mong pati sira, pig-importata na. Samantalang pwede ba na magpadarakula ka yan. Di ba? Yan po tabi, sa mga fish pond. Yung pati ang pag-fish pond ko niyan, dahil mo naman kayo po ninda kulang daga. Pwede na ngunyan, pati itong sa mga saradit sa mga drums sa siniba pa. May mga nagkakabarakal na ngunyan ng mga plastics. Di ba? Na pwede mong gibuho na fish pond sa likod kan arong mo. Tapos ngunyan, debris. Pigpapanaw man sa na mga tugang kambi, parang sa indang mga fingerlings, tilapia fingerlings, mayroon na. Ewan natin yung hito kung mayroon na. Because yan ngunyan ng mga kunyan, inain. O ito rin sa Albay, dahil pa masyadong hito. Pero in Kamsur, in Cam Norte area, pigbabarakal na yan. Diba? Matibay. Okay. Tapos kung may sarap pa kay Kuya John, crayfish. Yan ang gusto ko atamanon giraan. Pag tinalulugaran-ugaran, kailangan mo yung Hanson yan Kaya po ang tutukan mo yan Hindi pwedeng yung patumpik-tumpik ka lang dyan at paburubutwa ka lang. Dapat nakatutok ka talaga dyan. Diba? Yung mga 2 taon pa ka daw. Pag-retiro ta dyan, tiraon ta na konsentra na kita dyan. Ayan, okay? Nabanggit nga ni Kasuod ito pong manual sa aquaculture system, di ba? Yan po talaga yung kailangan natin. Pero dahil magay po na para sa dagat kasi na magparaasa, yun sa pagsasabi mo na yung pangaipot sa sasira, pwede mo yan na gawin mga tugang bakusan na sa dagat, bakusan na sa salog. Imagine dyan sa bakuran nyo, may naggigibo na may mga bagong teknolohiya na. Di ba? Mga bagong teknolohiya na. Kaswa po ngayon, nairasta ito po na ginibong ni Father Momo na after na ma-discover mo si Sir Alvin Bandola, after na mag-uli sa saling Saudi, tapos may COVID pa, nang ina-invento niya mga itong recirculating aquaculture system.
sarong klase po ng sistema na so kalaban kan sira o kalaban kan hanit kang crabs na ammonia nahali niya and then padagos lang so pag circular kang kunyan padagos so pag circular mga tugang kang tubig na nagagamit ka mga crabs na malinig asin dahil sila nauudong kan ammonia ay tapos nakakulong sa naman sila sa rongkuro cabinet na dahil siyang kalaban dahil mapuputol ng mga agat niya, buda mga bitis niya. Kaya pag pinabakal mo, kumpleto siya, Ricardos, mahal. Kaya, ayan po tabi, adi. Dakol na mga pwede pong gibuhon para mabuhay. At para makatulong tayo dyan sa agrikultura. Kaya po sa naman talaga, so mga natukahan dyan ng mga taga-gobyerno, magluwas, asin bumaba mga tugang sa tuya pong mga komunidad, asin dahil pag-ambisyon na kung anong pundo yan para sa farmers, ibigay natin yan sa mga fisher folks, ibigay natin yan lahat, itodo na natin yan, lalo na kung mga hoben pa ang tuturuan ta, itodo ta na yan, taday man madadara. Tama ba ito ka? Gusto mo nakaoron ko si Sir Marlon D. Kan Mayon Trades. Nagkita kami doon sa expo. Doon po sa Ayala. Ngayon po tingin sa kuya. Baga Sir Mar ngayon kung natangita pigihiras kung yung kaaraman ko sa iba. Ay siyempre. Natangaya madara ko ang pag akong nagadan. Maray nang ito na mairas tayo. Tangani ngayon napagabot kang oras. Igulang mo na magpadagos. O yung naman. Yung bako siya hindi siya makasarili ng knowledge niya. Di ba? Iyon din ang mga pinagigibo mga tugang, kang iba na araw kang kay Sir Alvin Abandola, yun. Tinawagan niya ko ni Padre Mumoy, nag-sit up kami. O yun, kumikita rin kami. Di ba? At nakakapasiguro, yun nga lang, yun yung business na di ko basta pwedeng kainin ka, lahat, di ko pwedeng pagparakaonon. Tapos pinakaon ko ito, hilahod ako. Diba? Kalaban ng paa natin. Pero from time to time pwede mo, basta wala sobra. Anyway, marami po ng mga paagyo. Kaya mga youth, mga kaubinis, mag-isip kayo ng business plan and then try to, pumasok kayo dyan sa Young Farmers Challenge kan DA. And pagka muna pili, yun, automatic yun, sa provincial level is 80,000 pesos na pwede mo nang magamit na startup capital para dyan sa imong negosyo and palaguin mo na lang. Waro kay Sir Mark J. Sanchez, malawak na. Mahiwas na sa iya pong sa iyang Peking duck, kaya po sa Peking duck kasi pwede kang magpabunay, and pwede mong gibuna karne so sa imong mga duck. Duwang bagay po yan. Pwedeng karne, pwedeng pwedeng bunay. Or pag pinaimsa mo mga tugang, pwede nang ibibili mo rin yung mga mga saradit na bibi. Pagkatapos kung pwedeng pabakaling mag-agum-agum o triple yung tulo, sarong babayi, sarong lalaki doong babayi, ang mga triple ang pabakal. Asin bala ka mo magdakon ng mga pwede pong gibuhon para po dyan sa pagnenegosyo nito ng mga young farmers natin. Agripreneurs na tinatawag. Okay? O paano mga kapatid? Para nakita-kita tayo mamaya 1 o'clock dyan po sa Ayala Malls para po sa Day 2 kan forum on responsible quarrying and bambuhay, sulong sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Para po ni Kuya John Apulo sa Laro Technical, bilog na tropa ako po si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na